Hello mga kaboom, kumusta? Ako to si Jeyepji at today ngayong araw pag-uusapan natin yung isang game changer phone na galing ng Infinix. Kaya kung naghahanap ka ng malaking phone na may magandang specs, panoorin mo yung video na to dahil pag-uusapan natin itong Infinix Note 10 Pro. So ayun na nga mga kaboom, hawak na natin ngayon yung napakalaking phone na to, which is yung Infinix Note 10 Pro. So nagamit ko na siya mga kaboom ng almost 3 days and sasabihin ko sa inyo kung ano yung mga na-experience ko and ano yung mga nalaman ko about dito sa Infinix Note 10 Pro. So first of all guys, sobrang laki ng box. So makikita nyo yung kamay ko tapos itong box ng Infinix. So napakalaki talaga niya. Kung makikita nyo dito sa baba, meron siyang 6.95 inch na Full HD Plus na display. Yung variant pala na hawak ko dito is ito yung may 8128GB na variant. So open na natin yung box para makita na ninyo yung napakalaking phone ng Infinix. And ito yung ilan sa mga kanyang basic specs. So meron siyang 90Hz na merong 6.95 inch na Full HD Plus display. Meron siyang Helio G95 na processor. Meron siyang 33 watts of charger. Meron siyang 64MP na camera. Pero ang talagang nagulat ako is meron na siyang premium quality looking na design. Na kung titignan mo, kung i-compare mo siya sa mga past Infinix na na-review ko is talagang taob na taob sila nitong Infinix Note 10 Pro. Sa loob naman ng mini box, makikita nyo dito yung kanyang SIM ejector pin and meron siyang kasama na napakagandang jelly case na talaga namang magagamit mo kasi based dito sa nakita ko na design ng Infinix Note 10 Pro is mukhang bakatin talaga siya ng ating fingerprints. Andito rin yung kanyang warranty card at syempre hindi naman mawawala itong dollar Infinix natin. And ito pa yung isang kinagulat ko kasi dito sa Infinix Note 10 Pro may kasama na rin siyang tempered glass which is hindi normal na kasama every time na bumibili tayo ng cellphone. Kaya naman talagang good job Infinix para dito. Then sa ilalim ng box mga kaboom, makikita nyo dito yung kanyang USB Type-C na cable. And syempre hindi naman mawawala dito yung kanyang 33 watts na charger. Kaya naman talagang napaka-solid ng quality na makukuha mo para dito sa Infinix Note 10 Pro. And magugulat ka mamaya pag sinabi ko kung magkano yung presyo niya. So ito na nga guys, so time for balatan na. So tanggalin lang natin tong plastic sa harap. Then tanggalin din natin tong plastic sa likod. Kasi dapat sa harap at sa likod dapat walang plastic sa paligid ninyo. And guys, ako nagsasabi sa inyo, sobrang ganda ng design. So makikita nyo yung may kalahati siya na design sa baba para siyang may stripes na design and sa taas para siyang flat glossy design na talaga naman pwede mo tong ipamporma kasi talagang napaka-pogi ng design. Pero anyway, start ko muna, setup ko muna, then babalikan ko kayo pagkatapos. So pagka-open mga kaboom, ang pinakaunang napansin ko dito is talagang napakalinaw ng display niya. Even though guys, meron lang siyang IPS LCD na display and at the same time meron siyang 6.95 inch na sobrang laki na display, malinaw na malinaw pa rin at klarong-klaro na makikita nyo yung display at yung mga icons na makikita nyo dito sa Infinix Note 10 Pro. Ang maganda din dito mga kaboom, out of the box naka 90Hz na agad siya. Hindi siya katulad ng ibang phone na pagka-open mo is naka 60Hz yung display tapos isa-set up mo pa to 90Hz. Ito pagka-open mo is naka 90Hz na agad. Sa right side makikita nyo dito yung kanyang volume rocker at yung kanyang power button na nagsisilbi na rin as fingerprint scanner. Sa taas naman wala kayong makikita na kahit ano. Sa baba nandito yung kanyang speaker, USB Type-C port, microphone at yung kanyang audio jack. Sa left side naman nandito yung kanyang micro SD card at SIM card slot. And nga pala guys, yung likod niya is made out of plastic and sabi ko sa inyo kanina, sobrang bakatin siya ng fingerprint. Kaya talagang kakailanganin nyo tong jelly case. Nakasama naman pag binili nyo tong Infinix Note 10 Pro. O diba kahit naka jelly case, sobrang pogi pa rin ang itsura niya. Yun nga lang no, dapat pinunasan ko muna bago ko nilagay yung jelly case. Kita tuloy yung mga fingerprint. Ngayon bago tayo tumuloy, pag-usapan na muna natin yung kanyang basic specs. So yung display niya mga kaboom is IPS LCD 90Hz. Yung OS naman niya is Android 11. Yung chipset is 12nm MediaTek Helio G95. At yung battery naman niya is 5000 mAh na supported at 33 watts. Pagdating naman ng price niya mga kaboom, yung 8128 is nagkakahalaga ng 9,990 pesos at yung 6128 ay nagkakahalaga ng 7,990 pesos. Pero pag bumili kayo ng August 12 at August 15, mabibili nyo siya at early bird price ng 9,490 at 7,490 pesos. Kaya kung naghahanap ka ng malaking phone na may magandang specs for everyday usage, saktong-sakto to para sa'yo.
Ngayon bago tayo tumuloy sa kanyang Antutu benchmark at camera, pag-usapan muna natin yung ilan sa useful features na nakita ko sa phone na to. So first of all, para sa mga gamers, meron siyang sarili niyang gaming mode na ang tawag dito is Game Zone. Na meron siyang mga additional settings na magagamit mo para hindi ka mag-lag sa games at gumanda yung experience mo for gaming. Next naman is yung kanyang Ultra Touch. So kung gusto mo talaga ng mas responsive na swipe speed at mas mabilis na motion speed, pwede nyong i-adjust ito sa Ultra Touch. And ngayon, isa pa sa magandang feature na nakita ko sa phone na to is itong inadvertently mode, kung tama yung pagkakabasa ko, na ito is pine-prevent niya yung operation caused by extrusion or fabric sliding when in the pocket. So ibig sabihin, pag nasa bulsa natin, hindi siya basta-bastang nagsaswipe, hindi siya bastang kung ano-ano napipindot every time na binubulsa natin yung phone natin. And isa sa pinaka nagustuhan ko na feature is itong smart panel, na siguradong magugustuhan at magagamit nyo din tong function na to. So ang nagagawa ng smart panel is every time na nagsaswipe ka sa pinaka left or sa pinaka right is makikita mo na agad dito yung mga applications na normally kailangan mo. So yung mga apps na madalas mong binubuksan, hindi nyo na ngayon kailangan hanapin sa home screen or sa app drawer ninyo every time na may gusto kayong buksan na panibagong application habang may ginagawa kayo. Pagdating naman sa quality ng kanyang display mga kaboom, sobrang nakakatuwa lang din kasi even sobrang laki ng screen niya, hindi nito naapektuhan yung quality ng design or yung quality ng display na pinapakita ng phone na to. And good news din para sa mga mahilig mag-Netflix is pwede siyang mag-play ng mga HD videos. Ngayon syempre alam ko isa to sa pinaka-inaantay ninyo kung ano ba yung score na makukuha niya sa Antutu benchmark. Dahil dito natin makikita kung gaano ba ka-solid yung performance na kayang ilabas nitong Infinix Note 10 Pro. So nakuha niyang score mga kaboom is 307,383 pesos. So iisipin mo yung price niya na abot lang ng 7 or 9,000 depende kung anong variant yung kinuha mo, sobrang solid na ng performance na to. Ngayon mga kaboom, pagdating sa kanyang battery is chinarge ko siya ng 10:50 AM ng 26% at na full charge siya bandang 12:33 PM. Na to be honest, para sa akin parang medyo nabagalan ako kasi inabot siya ng 1 hour and 43 minutes. Pero siguro in the future updates baka maging mas mabilis na siya mag-charge. At ngayon mga kaboom, usapang update, naka-receive ako ng not 1 but 2 updates agad mula nung nakuha ko tong phone na to. Ngayon mga kaboom, pag-usapan muna natin yung kanyang camera, which is sobrang daming magandang settings na pwede mong paglaruan. So ito yung video quality niya mga kaboom ng 1080p 30 frame per second pag hindi naka-turn on yung stable mode. Then ito naman yung video quality niya ng 1080p 30 frame per second din pero naka-turn on naman yung stable mode. Ito naman yung ilan sa mga sample shots na nakuha ko dito sa Infinix Note 10 Pro. Ngayon mga kaboom, para sa games, dalawang games lang muna may papakita ko sa inyo, which is yung Mobile Legends at yung Call of Duty. Kasi mag-upload ako ng hiwalay na video which is full gaming review para dito sa Infinix Note 10 Pro na wala tayong ibang gagawin kundi maglalaro at magte-test lang tayo ng iba't ibang games. So kung gusto nyo talaga makita yung full potential nitong Infinix Note 10 Pro regarding sa gaming, pwede nyo abangan yung video na i-upload ko within the week. So dun ko lalaroin yung mga games like Asphalt 9, NBA, Genshin Impact, League of Legends Wild Rift, PUBG, Punishing Gray at iba pa. Pero kung Mobile Legends lang at Call of Duty Mobile yung plano mong laruin gamit itong Infinix Note 10 Pro, ako na nagsasabi sa inyo, sobrang walang problema. Kasi sobrang wala siyang lag at sobrang smooth ng gameplay pag nilalaro ko tong Call of Duty Mobile at Mobile Legends. Pero sinasabi ko sa inyo mga kaboom, sobrang laki talaga ng screen niya. Kung makikita nyo yung daliri ko, hindi na siya magkaabutan. Kaya kung maikli yung daliri mo, sorry na lang. Pero anyway mga kaboom, ako nagsasabi sa inyo, may enjoy nyo talaga yung screen every time na naglalaro kayo. Kasi sabi ko nga, sobrang laki. So kitang kita nyo talaga kung nasan yung kalaban ninyo and at the same time kung ano yung mga nangyayari sa screen. So anyway mga kaboom, yun lang muna para sa video na to. Hopefully nag-enjoy kayo. Uulitin ko, kung gamer ka or gusto mo bilhin yung Infinix Note 10 Pro for the sake of performance talaga at kung gusto nyo talaga makita yung gameplay sa iba't ibang games is mag-upload ako ng video this week, so pwede nyo antayin yun. Pero kung
nakapag-desisyon ka na solid yung phone na to, pwede mo tong bilhin sa link na ilalagay ko sa description. So yun lang muna mga kaboom, kung nagustuhan mo yung video na to, don't forget to like, comment, and subscribe. Share mo na rin to sa mga kaibigan mo na naghahanap ng bagong solid na phone para makita naman nila tong Infinix Note 10 Pro. So yun lang mga kaboom, ingat kayo palagi at maraming salamat!